na. Ang sarap. Okay guys. Huwag ka akong sasawin guys. Wow. Ba't nasa'yo lang? Ano pa yung sarap ko dito? Alam mo guys, yung hipon kasi maliliit, 20 lang yung bili namin. Maliliit ay, ayan, nasa loob ng taong. Kaya ang laman niya, hipon na, may taong. Yan, sasaw natin dito guys. Sarap. At yan guys, Ito talaga yung pangarap nila guys, yung mukbang. Kaya naman.